Okay, this is Yamaha MG16XU. At dito sa may bandang taas, dito sinasaksak yung mga XLR cable at quarter inch jack. Yan. At isa pang XLR. Dito naman yung main output natin. At itong mga puting ito na nakikita natin, ito ang pisitan ng mga effects. Ayan. At dito nakasaksak yung dalawang Shure na mic natin, wireless. At nakaset siya sa 1 o'clock. Okay, yung volume natin nasa 1 o'clock. At sa baba makikita natin yung dalawang integrated amplifiers. Okay, yung DB na amplifier at yung Intel na amplifier. At sa main output natin, ang nakalagay dito ay yung ating upper speakers, yung ating mid-high. Yung nasa baba speaker natin ay nakalagay sa auxiliary 1 and 2. Yan yung dalawa na yan. Actually wala pa tayong subwoofer, kaya yan muna pansamantala na ginagamit natin. Okay, pero yung dalawa, ito yung sa main output ay yung ating mid-high, dalawa na mayroong stand. Okay, so ngayon guys, magsa-sound check na tayo. Okay, at tignan natin. Okay, on muna natin yung main output. Okay, tapos natin slider, yung effects, tapos natin konti. Tapos yung mic. Okay, tas natin konti. On natin ang mic 1. Ang gain natin nasa 1 o'clock. Compressor is nasa 10 o'clock. Okay, high is 12. Mid 12. Okay, yung ating low is nasa 1 o'clock. At yung ating effects is nasa 12. Okay, kung makikita nyo itong puting ito yung pinaka-effects niya at ito yung pinaka-main. Okay, so let's try it. Hello, sound check. Pag wala palang walang effects, ganito ang tunog, sound check. Ito yung normal na tunog niya. Kung walang effects, pag ilagyan natin, okay, ito, check, sound, check, sound, mic test, 1, 2, check. Yan, kung mapapansin nyo, talagang medyo gumanda siya. Check, check. At sa kanyang effects sa processor, okay, dahil mayroong 21 na band yan, nasa number 2 siya. 24 pala, hindi 21. Actually, 24, no? Nasa number 2 tayo. Yan ay reverb whole 2. Okay? 1 and 2 kasi yan, nasa number 2 tayo. Okay? So, dagdagan natin yung effects niya. Sound, check. Hello. Mic test, 1, 2, check. Sound check. Hello. Mic test 1, 2. So yun lang guys. Okay, at narinig nyo naman, medyo
like to note, so okay siya sa mga events mga ditong MG16XU. Okay? At recommended ang mixer na ito. Okay? Pang indoor at pwede rin siyang pang outdoor. So yun guys, salamat sa inyong panunood at sana nagustuhan nyo ang video ito. At sa lahat ng nagbabalak na bumili ng kanilang instrumento, ng kanilang mixer, pwede rin ito, okay? Dahil pwede siya pang indoor, pang outdoor, okay? At bagamat ito ay hindi man original na MG16XU, ngunit kung maingat tayo sa paggamit, siguro naman ito ay magtatagal, no? Pag maingat tayo. At pero kung meron kayong budget na talagang pambili ng original, maganda original na lang. Pero kung sa katulad ko na medyo mababa pa yung budget niya, so pwede muna tayo dito, okay? Habang nagsisimula, pwede muna tayo dito. So, salamat sa inyong panonood, and guys, if you like this video, please like and share, and don't forget to subscribe, at also click the notification bell para nang sa ganun ay makapanood pa tayo doon sa mga susunod na video ating i-upload. God bless us all.